Hello mga mahal, what's up, what's up? Welcome back to Penyang Kitchen. Kung hindi ka pa nakasubscribe ay click na agad ang subscribe button at i-click na rin ang notification bell para updated sa ating future videos. Nga pala today, gagawa tayo ng nakikita nyo naman napakasarap na merienda for kids and family. Pwede nyo ring pambenta. Huwag nyo itatapon ng tira-tirang keso de bola. Itabi lang ito sa ref kasi pwede nyo pa itong magamit. Ayan, napaka-soft, napakasarap. Kitang-kita nyo naman. Sige, ituloy nyo lang ang panunood ha. Try nyo na rin. Ayan, ang sarap. Tamang-tama ang tamis. Simulan na natin. Sa unang part, sasalain natin ang ating mga dry ingredients. Meron tayong 2 cups of flour. Ang ginamit ko dito ay cake flour. Pero again, kung meron kayong all-purpose flour, pwede. Ayan, shake. Pwede rin mag-party habang nagsi-shake. Charot. Habang nag-i-strain ng ating dry ingredients. Go lang. Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Ayan, halu-haluin na natin. Kailangan natin masigurado na lahat ng dry ingredients ay well blended or mixed very well. Go ahead. Sa part na ito, gagamit tayo ng electric mixer para paghaluin ang ating unsalted butter at ang ating condensed milk. Check it out! Everybody shake it, baby. Haluin lang ng haluin hanggang maging well blended. Everybody shake it, baby. Everybody shake it. Next na ating ilalagay ay ang ating 2 large eggs. One at a time lang ha.
shake it, baby. Ang paglalagay ng vanilla extract ay optional, pero syempre mas mabango ang ating cupcake kung merong vanilla. Everybody shake it, baby. Dahan-dahan lamang ilagay ang ating dry ingredients at hatiin na rin natin ito sa dalawang parts. Para naman masiguro natin na makahalong mabuti ang ating mixture at walang buo-buong harina. Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Naku! Everybody shake it, baby. Excited! I'm telling you guys, it is really delicious. Kaya subukan nyo na rin. Sobrang sarap talaga nito. Everybody shake it, baby. One-fourth cup lang ng mixture ang nilagay ko kasi kapag mas marami, like 1/2, feeling ko aapaw na siya at syempre hindi tayo magkakamali dyan. Aapaw talaga siya kapag 1/2 ang sinubukan yung ilagay dyan. Everybody shake it, baby. I made a total of 15 cups, guys. Hindi ko na naipakita yung iba, nasa may gilid kasi. So, ayan. Lagyan natin siya ng cheese. Mas marami, mas masarap. Pero mas maganda kung nakakalat siya para kapag naluto na siya, mas magandang tignan. Excited! Ito nga pala ang ating DIY oven. Kung wala kang oven, ganyan na lang ang gawin mo. Mag-wire rack ka lang. Preheat it for 20 minutes sa medium heat. Then, ayan, steam mo na siya for, not steam, but heat it for 45 minutes. And after 45 minutes, ayan na siya. Sarap nito, guys. Matatakam kayo ng sobra. Kaya subukan nyo na.
Tandaan, huwag itatapon ng tira-tirang keso de bola. Magagamit pa yan sa iba pang bagay. Like this one. Cheesecake, cupcake by Penya. Tikman na natin. Everybody shake it, baby.